share ko sa inyo kung paano ang technique ko na mapanatiling matagal at fresh ang strawberry kahit matagal ko na siyang binili. Ito ang ginagawa ko. 1 liter ng tubig, hahaluan ko ng 2 tablespoon ng apple cider vinegar, 1, 2, and then 1 teaspoon ng baking soda. One teaspoon lang yun. And then, ihahalo mo at siguraduhin medyo nawala na yung kulay kasi natatalo nung baking soda yung kulay ng apple cider. So pag makita mo na medyo malinaw na, saka mo ilalagay yung strawberry. Yan, okay na siya. Ibababad mo siya rito ng 15 minutes. Oh, ganyan lang, madali lang. So, after 15 minutes, ilalagay mo siya sa isang tray na may tissue para matuyo. Anyway, i-video ko naman, so panuorin nyo na lang. So, ipinapakita ko lang sa iyo yung paano ko magtimpla ng bababaran. So, ganun lang kasimple. Magtatagal siya na fresh pa rin kasi mawawala yung mga molds niya. Matatanggal ng baking soda. Ang nagpapatagal naman doon is yung vinegar. Okay? So, panoorin nyo. Patuyuin ko muna siya dyan. Bago ko siya i-transfer dito sa may takip na container. Bago ko ipasok sa refrigerator para hindi kaagad nasisira.